What's up guys? Nandito ako ngayon sa UPLB. What's up guys? Nandito ako ngayon sa UPLB. Graduation kasi ngayon ng kuya ko. So kung nakikita nyo, pawis na pawis ako kasi ang init-init ngayon. May quick tour ako para sa inyo. Actually, hindi ako UPLB student. Ako ay isang PUPN student. Ang ginawa ko ay nag-research ako sa mga lugar dito sa UPLB. Tara, samahan nyo ako guys. So ayan guys, nandito ako ngayon sa College of Veterinary Medicine. May mga ways na papuntang New Dorm, ATI Dorm, tsaka VetMed Dorm. So, tatry natin siyang puntahan mamaya, guys. Bago pala makapunta sa College of Veterinary Medicine, dadaan muna kayo sa CEC, which is yung kainan dito sa UPLB. Mura daw yung mga pagkain dun, guys. Bale, nasa likod ko na building ay yung food tech building. So, bale, dyan nagkaklase yung kuya ko na food tech student. Bale, dyan yung mga food tech students. Hindi naman po masyadong malamig, pero malamig. So yun guys, bali yung nasa likod ko ngayon ay yung agriculture building. Diyan yung mga agri-students. Tapos maraming pang agri-related na course na nandyan. Nandito ako ngayon sa Baker Hall. So nasa likod ko ngayon yung pinakasikat sa UPLB na lugar, yung Baker Memorial Hall o kilala na Baker Hall. Maraming kwentong kababalagan dyan guys. So marami daw nagpaparamdam tuwing gabi. Pero hindi ko alam kung totoo pa yun hanggang ngayon. Dito sa Baker Hall guys, dito ginaganap yung mga events ng organizations o di kaya yung mga physical activities o kaya PE class ng mga estudyante sa UPLB. Yung nakikita nyo sa likod ko, yan yung Carillion Tower. Dati daw, pinapatunog pa yung bell dyan. Kaso ngayon, hindi na, sa fire station na siya pinapatunog. Tapos yung nasa likod ko din guys, yan yung pinakakilalang lugar dito sa UPLB, which is yung Freedom Park. So dyan sa Freedom Park, ang dami yung pwedeng gawin dyan guys. So bali mga estudyante dyan, meron nga dyan mga natutulog na mga nagpapahinga, mga nag-group study o kaya nag-aaral, tapos nag-gantuan. So maraming pwedeng gawin dyan. Yan yung UP dorm. So dyan yung men's dorm tsaka women's dorm. Sa men's dorm daw, pwede daw yung lalaki at babae na magrenta dyan. Kaso may certain area para sa kanila, hindi sila pwedeng pagsamahin guys. Dito na ako ngayon sa graduation. Naka-set up na oh, yung mga upuan, naka-ready na. Estudyante na lang kulang guys. Nakita nyo naman, napakalawak tsaka napakainig guys. So ayan guys, bali yung nasa likod ko ngayon, yan yung SU or yung Student Union. So pwede daw tumambay dyan, so may mga kainan din daw dyan. Tapos pwede daw mag-group study, gumawa ng project. Tapos, syempre, yung thesis, pwede rin gawin dyan. Ayun, bali sa taas naman yan, yung tinatawag nilang OSA, yung Office of Student Affairs. So, bali sa OSA, dyan ka mag-a-apply for scholarships or readmission. Dyan ka mag-a-apply, guys. So, ayun, guys, bali yung makikita nyo sa likod ko, yan si Mariam Banga. So bali sabi ng mga estudyante dyan guys, dati daw nasa taas, nasa ulo daw ni Maria Banga yung banga, tapos gumalaw daw yung ano, yung statue guys. So bali nasa kamay niya na daw nandun, so bali yun bumaba daw yung banga, nandun na siya. So ayun guys, bali yung nasa likod natin, yan yung tinatawag nilang DL Umali Hall. Tapos dyan daw ginaganap yung mga theater plays or di kaya film showings ng mga estudyante. So yun guys, bali nandito na ako ngayon sa Visay Building.
So nandiyan yung mga physics students, comsci students. Tapos sa tabi naman niya ay yung CHE, which is yung College of Human Ecology. So bali nandiyan yung mga human ecology students. So, hindi ko na pinakita niyo guys kasi ang init. Nandito ako ngayon sa Oblation Park. So ayun, nakikita niyo naman yung Oblast statue. Tapos yung sa likod ng Oblast statue guys, yun yung Old Gas Building. Isa ito sa pinakasikat na lugar sa UPLB, yung Oblation Park guys. May haka-haka dito na kapag daw nagpa-picture sa Oblast statue ay madedelay ka daw ng graduate. Pero tignan mo siya, yun, graduate na, di ba? So ayun, nakasablay na siya. Oh. So ngayon guys, nasa likod natin yung class annex 2. So bale, dyan daw tinitake yung mga general subjects based sa mga students. Tapos sabi din nila na dati daw nasunog na ito, kaso nirenovate lang or ginawa ulit ito guys. So nandito ako ngayon sa College of Economics and Management or CEM. So bale, dito daw guys nagtitake ng mga GE or General Education or General Courses yung mga freshmen. Dito daw nagtitake mo. Ang daming college dito guys. Ayan, so napakadami pa niyan pero hindi ko na napuntahan kasi napakainit. So ayan guys, malapit na tayo sa tinatawag nilang Quakewood Tower. Hindi ko na bakit naging Quakewood yun pero sige, tignan natin. So ayun guys, hindi na tayo sa pinakakilalang lugar sa UPLB. Ito yung tinatawag nilang Quakewood Tower. So kung bakit daw Quakewood kasi kamukha daw ng Quakewood yung apoy dun sa taas guys. Ayun o, nakikita niyo na torch. So yun guys, papunta na tayo ngayon sa Carabao Park. Sa Carabao Park, napakaraming mga ulo ng kalabaw na yan. Yan yung main attraction din ng UPLB. So bali nakikita nyo ang daming ulo ng Carabao. Sa right side ng Carabao Park, dyan yung makikita yung OUR, Office of University Registrar. So dyan daw yung payments ng mga estudyante. Or dyan sila kumukuha ng username for UPLB Wi-Fi. So yun guys, bali nasa likod ko naman, yan yung College of Development Communications or CDC. Bali dyan yung mga DevCom students. So ito pala guys, yung College of Human Ecology. Eh, kanina nasabi ko sa inyo na hindi ko kukuhaan, pero ayan, nadaanan ko. So kinuhaan ko na rin. So yun guys, bali nasa likod ko ngayon yung NCAS or Auditorium. So bali, dyan nagkaklase yung mga Communication Arts students. Tapos dyan din sila nagte-theater play. Bali, nandito na ako ngayon sa Institute of Biological Sciences or yung tinatawag nila na BioSci Building. So dito daw nagkaklase yung mga bioscience students or zoology students or bio students. So bali nasa likod ko ngayon guys yung tinatawag nilang sirka. So bali dyan, hindi daw tambayan ng mga estudyante dyan, hindi rin kainan or ito daw ay para sa international people. So para daw sa mga foreigner na may seminar o kaya klase din or meeting, so ganyan. So bali guys, ayan, nasa likod ko ngayon yung main library. So bali, dyan nag-aaral yung mga estudyante kung gusto magbasa ng mga educational books. What's up? Gabing-gabi na guys. Time check 6:44. Hindi pa rin tapos yung graduation. Still ongoing pa rin. Pasensya na guys, hindi ko na napakita yung SEAT or yung College of Engineering Agro-Industrial Technology. Sasabihin ko na lang, nandun yung mga engineering students, tas yung mga agro-meteorologist. So, bali nandun yung mga yun. So, iba pa. Iba pang mga courses. Engineering courses, mga agro-related courses, so ayun. So pangalawa sa hindi ko napuntahan yung math building. So bali nandun yung mga math courses, math subjects, math related. Dun yung mga estudyante na pang matalino sa math. So yung last guys, yung forestry building. So dahil kailangan pa ng jeep para makapunta dun, hindi ko na siya napuntahan kasi gabing-gabi na at delikado na dun. Pagkapunta nyo dun, makikita nyo dun yung, I think yung pulp research building. Ganun yung name ng building doon. Yun yung una nyo makikita sa forestry. Tapos may makikita pa kayo doon, Botanical Garden. So bale, kung gusto nyo umakyat ng Mount Makiling, nandun din banda yung registration. So kung di nyo pa napapanood yung Mount Makiling vlog ko,
panoorin nyo. So dyan na nagtatapos guys yung vlog. Sobrang pagod dahil kakalakad dito. Sobrang lawa kasi ng lugar na to. Sana nakatulong ako sa inyo. Sana nakatulong ako sa mga freshmen na bago pa lang dito sa UPEL. So yun guys, if you're new to my channel, just hit the subscribe button. Hit the bell button so you're notified when new videos are posted. And guys, I really appreciate you being here. Let's start that adventure again in the next one.